Maligayang pagdating sa United Arab Emirates. Ang United Arab Emirates UAE, o simpleng Emirates, ay isang bansa sa kanlurang Asya, ang gitnang silangan. Ito ay matatagpuan sa silangang dulo ng Arabian Peninsula at nagbabahagi ng mga hangganan sa Oman at Saudi Arabia. Habang may mga hangganang pandagat sa Persian Gulf kasama ang Qatar at Iran. Ang Abu Dhabi ang kabisera ng bansa, habang ang Dubai, ang pinakamataong lungsod, ay isang international hub. Ang United Arab Emirates ay isang elective monarchy na nabuo mula sa isang federation ng 7 emirates, na binubuo ng Abu Dhabi, ang kabisera Ajman, Dubai, Fujairah, Ras Al Khaimah, Sharjah at Al Quwain. Ang bawat emirate ay pinamamahalaan ng isang emir at magkasama ang mga emir ay bumubuo ng Federal Supreme Council. Ang mga miyembro ng Federal Supreme Council ay pumipili ng Pangulo at Vice-Presidente mula sa kanilang mga miyembro. Sa pagsasagawa, ang Emir ng Abu Dhabi ay nagsisilbing Pangulo habang ang pinuno ng Dubai ay Vice-Presidente at punong ministro. Noong 2013, ang bansa ay may populasyon na 9.2 milyon, kung saan 1.4 milyon ay mga mamamayan ng Emirati at 7.8 milyon ay mga expatriates. Noong 2020, ang United Arab Emirates ay may tinatayang populasyon na humigit kumulang 9.9 milyon. Ang mga reserbang langis at natural na gas ng United Arab Emirates ay ika-6 at ika-7 pinakamalaking sa mundo, ayon sa pagkakabanggit. Ang United Arab Emirates ang may pinakamaraming sari-sari na ekonomiya sa mga miyembro ng Gulf Cooperation Council. Sa ika-21 siglo, ang bansa ay naging hindi gaanong umaasa sa langis at gas at sa ekonomiya ay nakatuon sa turismo at negosyo. Ang industriya ng paglalakbay at turismo ay magiging responsable para sa halos 400,000 mga trabaho sa 2028. Isa sa mga pangunahing focus sa pag-unlad para sa industriya ng paglalakbay at turismo sa United Arab Emirates ay ang sektor ng hotel.
Ang United Arab Emirates ay kilala sa pinakamataas na istrukturang gawa ng tao, ang Burj Khalifa, at ang Burj Al Arab, isa sa pinakamataas na gusali ng hotel sa mundo. Ang UAE ay isa sa pinakaligtas na mga bansa sa mundo na may mababang antas ng krimen na nagsisiguro ng ligtas na lugar na gugulin ang iyong bakasyon o tirahan. Malaya kang makakagala sa anumang oras ng araw at walang mananakit sa iyo. Ibababa mo ang iyong wallet sa kalsada at babalikan mo ito. Mataas din ang pagtingin sa mga kababaihan dito.